Pero kami, istorya, hindi na mamaya akong matulog, maligo kasi sa pasing. Sugay-sugayon po din mo sa pasingsa ko kayo, wala tayo bisita. Dili na kailangan sa manay. Dili tangan ang kalipay sa babae na laki yun. So, pwede man ka vegetables. Mas lindo itong okra kami. May itong okra kahit dalaway na ano. Isa kamot rin sa doon. Ang isa sa tagkugo. Tapos iyo kami. Minyo o dalaga? Mailalim mong amino. Mailalim mong minyo ang kiyo, lubot o gilang. Kaya makapunta man ang bata. Pero kung dili pa minyo, lawas mo kapila. I love Gaisano. 10 seconds! Yo, what's up mga bitokon? Niyan na po ng mga Hogyaw Event Boys. Okay, na po, namuga sa pod me. Namuga sa sad me. Nami karon diri sa Gaisano City Mall. Kung asa, pegayon nila ilang grand draw sa 49th nila. Next year nila ang ila pang ika-50th. 49 pa ron. So, grand draw karon. Dugang pagimik, uguban pa. Murag dugay-dugay na kung wala ka balik diri gyud. So kanidi nga area, wala na sila sinihan. E sa una, sinihan man eh. Diri mami mag-date-date sa una ni Mrs. Ano may wala showing pero wala naman oh. Wala na sila wala sila nagsinihan. So game mo na nila ning event center. Nara event center. Si Akakay. Yan, DJ Phil. Okay. Grabe mo ba? Hardworking lagi kayo mo, Brad. Siya kaso mo padulong, Brad. May trabaho lang. Oo, may kadawag. May kadawag. Wala, karon nga December, wala may mga 13-month pay, wala may mga Christmas bonus. Wala. Kayod lang yung buhaman eh. Check on. Sa'yo mo ni, Brad? Check. Sige daw, upbeat daw eh. Medyo ano tayo, muning usay problema na to mga ng host nga mura sa tag marketing. Magbuot-buot sa programa. Pwede liman, nagbota but para mas better ang ilang show, mas better ang ilahang presentation na ba. Ginatudluan nato sila kay syempre being here more than 20 years ang aning mga style ng event makasabot gyud ta kung unsay pang-event, unsay pang ano. Mayong hapon sa tanan Gaisano City Mall shoppers. Today's the day. 30 minutes lang. The 49th anniversary million grand draw. Karon may tabo alas 2 sa hapon. Diri mismo sa Gaisano Mall 4th floor. Cash prizes ang ibang hatag worth 50,000 pesos. Brand new motorcycles. Full grocery carts. We have also smartphones. Og sa tanan nagtan-aw og mutan-aw sa live karon taon-taon. Makadaog mo og mga GCash. 5,000 pesos, 1,000 pesos na GCash. Karong taon-taon og syempre sa tanan nga nakaron dinhi. Nakaron din rin naglingkod audience namo. Karong taon-taon manghatag sa mig papremyo para sa inyo ha. Puslan man nga namo karon dinhi. Sa
Batak Batak University. Let's welcome Bernie Batak Batak. Bernie Batak Batak. Guys, ano? Itaas mo ang kamay! Ang viva mataas pa sa agilon! Itaas mo ang kamay! Itaas mo ang kamay! Itaas mo ang kamay! Ang viva mataas! Basa ang ilong! Basa ang ilong! Naipilas ang ilong! Say ha! Say ha! Say ha! Well, ha! Iwan ka mo. Ako di ay si Bernie Bitong-Bitong. Katong inyong makita sa una, sa Pamahaw Espesyal, o manunggan sa MOR, sa ABS-CBN, sa maupo nga nag-shutdown, sa maupo na nawanan na yung trabaho. Basta sige mo, nawanan na yung trabaho, kung nangyayang. Dapat manunggan. Ay, pag kayo nawanan ka, kuman mo, anak, sila polis. Sa maupo nga, nawanan na yung trabaho. Kamulo may og bunot, ayaw mo sikingon na malas, sigo sa rapol, malas, malas mo. So sige na mo og bunot, mamumpisal na mo, Lord, inagyo ko, manlibak sa akong silingan, Lord, kung sa mga papa, Lord, kung mubo ang short sa among atpang, di nagyo ko mugawas sa balay, kay tuyoon na ba ganyan manilhing, nga di magbra, sana ba naman ang mga... So mamumpisal mo, anak. Tapos mang-ampo, Lord, ihatag sa ako ni kay para ni sa anak. Or kamo diri magmanifest na mo daan, magpili na mo daan, anak. Kanang-kanang nasa pumang mo naman ko ako ka na, anak. Come on! Mahal ni sa balatian! Mawalan yung mga upong mga handa! Sa'yo, may kapon! Oye! Panahon na para magsaya! Oye mo na ang problema! Madalas na sumila! Rock and roll hanggang umaga! Huwag ka na magpatay-tay! Kami, tayo mo ay magbigay! Kaya join na lang kayo! It's all have a good time! Hey! Gusto mo lang kita kwarta na rin ang mga skill? Sabay-sabay! Dancing! Grabe ang mga diyan. Sino? Sino ba sila? One more time, mga suki! Dancing! Sino? Sino ba sila? Surat mo berani-berani kata dia. Sila, sino? Grabe ang nagpapabisa-bisa. Bisa first time na ito nakita, ang feel na ko kinsa sa inyo mga bagal pitama. Ang isa ito mga bagal pitama ni Rio. Basta ko mga Christmas bonus ni namin ito ba? Mapil na ko kinsa ito yung bagal pitama pero resibo na isulod. Sus, puros mga rimata na. Mapil sa nato kinsa tayo ka ng adunahan o purwa, hamis o pamanin, anak, pero ibagoro ng motor. Sus, murag kagandaghan. Akoy! Unahan na to, ang pinakabata. Mami, ano mami? Hindi. Okay, kasi ikaw pa mo mami? Ha? Kasi ikaw pa mo karon? Akong bala. Imong ba? Nanangit ba kasi mong mama, mami ka karon? Wala ka yun. Kumusta yung ihin na? Tuloy-tuloy pa ba? Okay. Okay, mami! Di na ito lang ilang ayon. Music! O tala, ito lang. Kanta. Cha-cha! Ay, sorry. Ingon ang marketing. Tagano ng title, sayawon.
Okay. Hoy, ipakita ang papremyo na to. Kasi kami nila, Tawa ni Basko. Ganina nagluya. Pakita sa premyo. Ano Basko? Nagpamatulog niya ang papremyo makaayon sa balatiyan. Chacha. Tawa niya pa. Chacha. Music! Nice, congratulations! Pilahin mong sugar ka ron! At least ordinary. Music! Awal ang kapagluan kay to be fair, ha? Dili ka pwede nga na, kagana to sa loob kay kung dili pwede. Macarena. Ha? Nakabalok ka! Okay. O, naka stepping mami. Nara ha? Anak. Anong murag kikatan ka mami ba? Kaya dagang kikatan ka. Music! Sa imong gipanangin karon. Kasi ang mama. Asa ang mama? Oy mama, mas kamot. Ayos. May nalanig sa maguya-guya. Music! Jay! Oh! Sa title. Nay, ang mga kanta ko na nagawin klaro na yun ay. Kasi title? Title? Gawa? Wala nang hinungdan. Dali man ka kumain mo yung kabalo ka na ako'y team song para sa ako. Sama? Pag-hits na pag-hits. Mami, taga-asa ka mami. Taga? Sunshine Village. Sunshine Village. Kita ikaw man. Solo fly. Ha? Ay, single mom. Pero may asim pa. What? Pila nakakatuwing single mom? 11 years. So, kano sa kalas ng lips to lips? Ako sa dugi na sa kuha ka lips to lips o single mom. Urat panahon na ni. Sa pilang kamay lang, mas nindog na yung kada mga bata nun, sigilat pa kayo ulo. May hindi kay nanay fiction. May man to, sus ka na mga bata nun, sigilat cellphone. May man ikay maintenance na, may porme, kalibre man sa porme. Ito mami, music! Stay alive. Yan! Ang mga idaran, mutuman yung maintenance, aron. Stay alive. Yan! Kailangan na mag-record like yun para Stay alive. yan! 11 years ng single mom. Tapos sa may tsura na karoon mami. Ba? Igong na. Ang tigulang! So tigulang! Pero mami, istorya, hindi na mami ako matulog, maligo kasi sa pasin. So nagsugayon po din mo sa pasensya ko kayo, wala tayong bisita. Dili na kailangan sa manay. Dili tanan ang kalipay sa babae na laki yun. So, pwede man ta vegetables. Mas lindo tong okra mami. May to okra kay kalaway na ano. Alright, stay alive po. Mami, may sakit ako puso, mami. Music!
Kasi ikaw pa rin mami. Ha? Boss! Okay, mabuhay ka. Kinatulangay na kayo, ganit. So, sige na, lahat na. Music! Spaghetti pa ba? Iyo. Kung sa'yo paborito ni Mr. Papaba o pataas? Hinay lang. Grabe nakatawa si Mama. Kalma lang iba, si matulo ni mong gawa. Ano mga gawa na tulo? Kasi yung hiling ma, pataas, pababa. Ay, wow! Mona, i-release niyo. Okay, music! Sorry man, 5'6". Hearing, surprise. Batak mula ba yung baka di mga senior, masig tanong sa hearing. Bawal mo sa mo. 5'2" o 5'6" naman. Maintain 5 nila sa mga porodoy. Music! Di na mo isabangan, sir, kaya isot ang fair mo. Ang sa'yo ito ba? 8. Pila tanan. Yes, sir. Si Science. Ay na. Forward sa katiin. Isa kamot diri sa dahon. Ang isa sa tagkugo. Tapos iyo mami. Minyo o dalaga? Mailan mo minyo. Mailan mo minyo ang kiyo lubot ra ginan. Kaya makapunta man ang bata. Pero kung dili pa minyo lawas ang kapila. Music! Ang tinor nga dancer kabalo bisag walay music. Okay, butang 1, 2, 3, 4. Ngayon na sa kong pamilya, nagtanaw sa sako banana gusto. Congratulations! Ay, di mami! Ay, anak kaya po nga nagbawas sila. No, saan yung naman ko? May ikuan naman, baby pa ko rin yan sa iyo. Sabi ko, piso naman naman. Sige, music. Oh, hindi mo kayo mo. Dito siya. 1, 2, 3. Congratulations. Congratulations. Okay, tuloy na yan! Pinailan niyo mo kami. 64. Wait, mura mo kang 63. Ang yung isa. Okay. Ang imong isulti, I love Gaisano 10 seconds. Kung di makabot og 10 seconds, tagaan pag yung chance. Kaya, murag tas-tas man mong pundo. Hangin ni o sis. Oh, hangin. Okay, ready? Masaya mo isingit? I love Gaisano. Yeah! Okay, ready? In 1, 2, 3, go! I love Gaisano. 10 seconds! O kung may pagtulog sa buhok, bata pa. Ay, pilay! Kasi ni asado ni bula-bula. Tayo, pilay na tayo. 66. Kumpa, di ba? Kumpa, di ba? Mugay ka. Basta ugay yun. Ayaw ka pala ka, sunod ako inom sila ng natay pa-premium ang kanang makahiya kapsul. Pag tumapa. Pero kung masangyaran, muluyan ako. Makahiya ka. Okay. Ilan kesan? Okay. Kuya, kasi tayo mura ka ng may klima ka may mga pinakagkaroon. Ready? In 1, 2, 3, go. I love Gaisano. 10 seconds! Congratulations! Ang problema ni Bigay si Tatay na Gaisano. In 1, 2, 3, go. I love Gaisano.
Murang nagbitik na si Mami. Among drinks. Mura po mga sa house ba? Manang, ang drinks mo. Yaya! That's it. Congratulations. Yes. Ilang gwapa nga marketing. Medyo pasip-sip taga may nobel ba sila. Hi ma'am. Hello, hello. Congratulations. Thank you So so mas much. bongga ang next year, 50th ba? Yes. Mas bongga, mas daghan ang winner. Ayun! Kalame. Tuara, humba. Atong bag, pulilan ng kwan, bi. Sumoto, man ha. Thank you, Sam. One photo, na-miss na ako ni mga tawanan ni Akakay Vlogs. So, pauli na mi. Ayan lang mo kabikil sa akong buka.